Meron tayong trouble, Toyota Hiace D4D diesel 2.7. No, 2.5. 2007. 2007 ito, Toyota Hiace D4D, yung makina diesel engine ito. Ang problema nito, nagba-vibrate. At saka pinalitan ng control box. Titingnan natin, check natin yung control box. Pinalitan nila. Pero ganun pa rin, nagba-vibrate. Pa-under natin. Ito yung pisang pinalitan, oh, yung dito sa box dito sa likod, mayroong pisa dito na parang computer box na maliit. Yun, pinalitan. Ngayon, check natin, pa-under natin para matrace natin yung problema, kasi sabi papalitan ng control box na yung malaki. Yung malaki, yan. Open mo. Open. This one. Yung tinatawag na yan. Yung control box na yan na malaki. Palitan. Yung sabi ng isang gumagawa. Ngayon, check natin. Pa-under natin. Ganyan siya. Yan. Knocking. Walang acceleration, no? Ganyan lang yung acceleration niya. Yan siya, nagba-vibrate, oh. Ganyan, oh. Nagba-vibrate siya, ganyan yung vibration niya. Ngayon, aayusin natin to. Ayusin natin para mawala na yung vibrate at saka mabalik natin sa normal, na hindi na natin papalitan yung tinatawag na computer control. Yan. Pause muna natin. Pakita ko yung pinalitan sa likod. Ito yung pinalitan, no? Itong klaseng control na to. Para saan ito? Ewan ko kung para saan, bakit pinalitan. Pinalitan niya to, ganun pa rin, hindi pa rin nawala. Ngayon sabi ito na naman yung papalitan, yung parang utak niya. Tapos na pinalitan to, tapos ito na mapapalitan. Ganyan yung itsura, oh. Walang acceleration, natudo. Tinanggal natin yung isang linya dito papunta sa injector. Yan, ganun pa rin, oh. Walang gumagana, hindi gumagana, oh. Ayan, oh. Balik natin. Ganun pa rin, oh. Oh, wala. Itong isa, tanggalin din natin. Ngayon, tinanggal natin itong isa. Yan, patay na siya. Yan, namatay. Ibig sabihin, gumagana itong isa. Balik natin. Start. Tanggalin natin itong isa. Patay din. Ito, patay din. Mayroon tayong isang hindi na mamatay. Yan, oh. Tanggal na natin. Hindi siya namamatay. Ayan. Posible itong injector na to ang may problema. Pero try natin i-bleeding itong linya na to. Baka nagka-stack up lang, kaya hindi gumagana. Try natin i-bleeding, guys. Ayan, guys. Yan, oh, napatino na natin. Wala na yung vibrate niya at saka mayroon na siyang acceleration. Hindi muna natin accelerate kasi hindi ito yung gumagawa malapit dito sa area ko. Pag ina-accelerate ko to, malaman niya na gumana na. Yung condition niya, papalitan ng computer box. Yan, okay na siya, guys. Wala na yung vibration, no? Binleading ko to. Basta mga ganun mga klase, i-bleed nyo lang. I-bleeding nyo lang. I-bleeding nyo lang yung linya. Oh, dito. Ito yung pinaka-main line galing sa pump. Ito. Ngayon, pagdating, bago nyo i-check ninyo to, itong linya na to, i-check nyo to mula doon sa puno ng pump. I-bleeding nyo. Pag bleeding nyo, kung malakas yung pressure, okay yon. Okay na yan. Ganon.
Pero mga ganong klase, vibration talaga. Minsan, nag-earlock lang yung injector, stuck up, or ayaw mag-open, walang opening ba? Kaya nagkaganon ng trouble. Bleeding nyo dito, dyan. At saka itong mga linya na to, ayusin nyo, isaksak nyo ng maigi lang. Pwede din siyang nagka-loose connection, mga linya kagaya nito. Yan o, magka-loose connection. Yan. Yan, okay na siya. Siya nga pala, don't forget to subscribe guys. Para naman mayroon tayong mga views. Share naman, para mayroon din tayong views. Toyota Hiace D4D, yung makina. 2000 model, 2007 model. Marami ito sa atin. Dito tayo sa Saudi Arabia. Salamat guys. Thanks for watching. Mamaya i-accelerate natin pag wala na yung tao magawa nito. Ngayon i-accelerate natin siya ng todo. I-accelerate natin siya ng todo. Para kasi wala na dito yung nag-aayos nito. Umalis na. Ayan oh. Ayan. Saka nawala na yung vibration. Yan lang. I-bleed lang to. Binibleed ko lang tapos okay na siya. Ayan oh. Hindi niya alam yung dyan lang pala ang dahilan. Don't forget to subscribe guys. At ayan oh, todo natin ang accelerator para laman natin yung tunog. Ayan. Saka nawala na yung vibration, no? Oh. Lakas na acceleration, okay na to. Don't forget to subscribe, guys. Guys, don't forget to subscribe. Salamat. Thank you. Thank you for watching. Okay, accelerate. Pull. No. Alam to. Remove. Okay na siya guys, ganyan na siya. Malakas na yung acceleration niya. Okay na siya, bumalik na siya sa dati. Don't forget to subscribe guys. Kalas, finish.